Um, kamukha. Ako po yung kirida nila yun, King. Hello, good evening. Hi, Akira Santos. Good evening sa mga hindi ko pa nabanggit. Pakishare naman ito, please. Ang mag-share nito, dilaan ko. Ang hindi mag-share, pakulam ko. Baka mabarangay, pakita. Charot. Pwede nyo i-share. Pwede rin hindi. Walang pilitan. Pero mas maganda pag i-share nyo. Para at least kahit paano mag-enjoy naman yung iba. Hindi lang ako mag-enjoy dito. Para akong syunga dito. Nag-enjoy ako, yung iba hindi nag-enjoy. Kain tayong mangga with ginamos, with calamansi para makumpleto yung vitamin C. All natural na vitamin C dahil. Ang vitamin C na natural. Ayaw ko ng vitamin T. Malapot. Pero mas maganda. Vitamin T, masarap din. Tiwasin 40. 600 600 grams. Hi guys, madam. Hello. Ako po yung si Rika Imbang, no? Pangit noon. Oo, para gumanda, nag-filter ako ngayon dahil ang tao pangit. Sa filter kumakapit. Ang tao pangit, pumunta kay Chay Edit. Pa-edit yung mukha niyo. Hello, Iloilo Police Station, Barangay Tanod, Barangay Kapitan, Prime Minister, no? Shout out dyan sa mga nuno namin, ni Nuno, Lola, Lolo, no? Sa mga kamag-anak ni Satanas, no? Ng mga kaibigan ko. Sa mga galit sa akin, problema nyo yan, hindi ko kayo problema. Marami akong pinoproblema ngayon. So, I don't have extra time to entertain. Yan. I love you sa basher na nag-angry. Kung sino ka man, sana maligtas mo yung kaluluwa mo sa impyerno. So guys, ito po ay calamansi. Uubusin ko to, huwag nyo akong anuhin. Yan ka doon sa pinatahan ko, yung subok kagwapa sa ako. Hindi pa yan nakaligo. Oo, kami namang Ilonggoy. Yan ay gumaganda kami pag wala ligo. Tinatawag na hair dye, patay na buhok. So, 10 pesos of calamansi. Sa English, I will kill the calamansi. I will kill. Paano yung knife? Tapos slice mo. I will cut the, pusod ng I will cut the pungango. Huwag natin pahirapan ang self natin. Don't you English me, because if you English me, I will finish my phone. Sabi nga nila, Erika Imbang, wrong grammar ka palagi, yung nonsense. Wala akong pakialam kung nonsense, hindi naman ako marunong mag-spell ng nonsense. At saka yung grammar na sinasabi nila, wala na kaming time sa trabaho namin dito sa bundok, dahil wala kaming time na i-entertain yung grammar. Oo, na nagbigayan ng grammar, wala kami, nandun kami sa tubuhan. So shout out yun sa perfect ang grammar. Ano ngayon? Dahil perfect ang grammar mo, na-convert mo yan sa cash. Bakit? Kailangan ba dito makipagdebate? As long dito yung masaya ka sa mundo, kahit perfect ang grammar, hindi ka naman iabot ng 200 years. Kukunin ka rin ni Lord. Ayan guys! Ayan po sa mga hindi po happy, nag-angry-angry. Ang gawin mo, raise your head, brush your teeth, at mag-pray ka din sometimes para mawala yung mga hinanakit mo sa iyong puso, sa mga daladala mong mga hinanaing dyan, kung ano ipinaglalaban mo. Hindi ko na yung problema, doon ka magreklamo sa DPWH at magreklamo ka sa DENR, no, animal rights, no, ang kaso mo, pigirikis, animal rights violation, o Republic Act 1921, verse 1, charot. Hindi mo kayo pagproblemahon kasi ako happy lang ako yan dito, walang ending. Ang gawin nyo lang, magbigay na kayo ng star para mapakinabangan, di kayo. Yung iba nyo, wala lang ng star, puro na lang panglalait, charot. So, ubusin ko to yan, dahil. So, ayan guys, no, ako si Rika Imbang na napakaganda-ganda, napakakinis-kinis, walang kaarte-arte. Ayan, kumakain ng mga hipon, no, ayan. Ginamos ni sa'yo, joy. Among ginamos, ginapabaho para magnamit daw sakang. Ang sarap-sarap. Every time kasi na makapuyat ako, sa kakulang ako sa tulog, I need more water and then more on
mga maasim kasi nakakain naman ako, baka magka-acid din ako pag walang laman ng tiyan ko. Favorite ko mangga at saka ano. So, ang kalamansi para makomplete ko yung vitamin C ko. Namit. Ang hungry man. Ang hungry ba yung black nga. Happy birthday in the Erica. Hindi ko pa birthday. February 21 yung birthday ko. Ka-birthday ko po si Poseidon, Pisces ako. So yung tipiko natin ngayon, maganda, flawless, makinis. Pero walang selfie. Mayroon kayong kakilala niyan. Maganda, makinis, flawless. Pero what for? Ang purpose? Para magparami? O para magpasosyal? Shout out pala dyan sa kaibigan ko na maganda, makinis, no? Namumulaklak ng toka ng glutathione. At pagkatapos, sabi niya, hindi daw siya marunong magluto. Maglaba. Parang ginawa sa dito ng Panginoon sa mundo. Pagkatapos gawin siyang flower base o design sa isang mall. Manikin. No? Tapos, 24 hours, no? Nanilikha sa dito sa mundo. Routine niya, mang-lotion ng Nivea, magpaganda, hindi marunong magluto. Ano ka? Kambal pa ni ni Cleopatra? Ano ka? Inaanak ni Moises? Ano ka? Anak ni Bill Gates? Kung maganda ka, sexy ka, marunong ka magluto, mas bongga. Hindi yung proud ka pa na hindi ka marunong magluto. Okay, sana kung bahay mo, may gate, may doorknob, may screen ng bintana mo para hindi kayo pasukin. Alam mo, mga OA na ito, ng mga kaibigan, minsan sabi-sabi, parang proud to sila sa sarili, hindi ko yan marunong magluto. Eh. Kahit maglaba, hindi ko yan kaya. Naglalaba nga si Chris Aquino. Pangit naman yung kahit mayaman kang panty mo, palabahan mo pa sa yaya mo. Palabahan mo, si Chan Conita, iwan ko, naglalaba yung panty niya. Pangit na yun yung panty mo, palabahan mo yun sa mga katulong niya. Pag nakita niya yung gitna ng hita ng panty mo, antioxidant, baka butas. Pag umalis, sabi niya, yan yung amo ko na si ano. Grabe yun, panty niya, ganitong ito. Yung panty niya, mukhang ano. So pangit yun, dapat yung mga personal hygiene niya kayo maglaba. So itong kaibigan ko yung kakilala ko na hindi yung kakilala, nakakilala lang ng friend ko din. Hindi ko marunong magluto. Chismis to ha. Ako yung legit na chismosa dito. Kaya sabi ko sa inyo, walang pinipiling oras ang chismosa. Alas 4 ng umaga, gabi. Kala, madaling araw kung magchismis ka. Hindi na siya marunong magluto. Hindi na marunong maglaba, maglinis ng bahay. Pero maganda, may tsura. Pero ang bahay walang gate. Pero grabe umungol. Grabe tumihaya. Yung kitang-kita mo yung short niya, kinakain na ng kanyang Picasso. Yun lang ang alam. So proud ka dyan. Yung mga lalaki, talaga ganyan dyan. Kahit alam naman nila yung babae, hindi marunong maglaba, hindi marunong magluto. Basta grabe umungol, big boobs. O mas pabor sila yung mga lalaki, so ganyan yung iba. Pero yung sa mga kapanahonan ni tatay, dapat sabi nila ni nanay, pinipili nila yung babae na marunong maglaba, magluto, marunong mag-ano. Kasi yung ungol, hindi mo naman ma-convert sa food yan, hindi mo naman ma-convert to cash. Kaya shout out din sa mga ganyan, na huwag kayong proud sa sarili kung hindi kayo marunong maglaba, magluto. Kaya ang inyong he is short, ginakaos ang sakang nyo. Gusto kabilang kahang. Ay, patay angry ng isang ito. Oo nga, BBM na nga kami. Malapit yung lagay dito yung picture na BBM mo. Ito na daw. Mamigay ako ng t-shirt. So heart cycle, you shout out. Gano'n ka, shout out ka. Shout out, wala nakita nga alam mo dahil yun kasi na-comment.
Pumayat ka, ma'am. Pumayat ako dahil. Ako na slimming kit. Tumaba na nga ulit kasi hindi na dumati yung stocks nung nasa bagahe pa. Siguro mga Lunes nandyan yung slimming kit ko. Ayun. Follow ko sa ikangkang imbang. Isa-isahin ko pa ito na yung para makumplito kay vitamin C para hindi po ako i-dextrose kasi ang dami kong racket this week, ang dami ko yung ginagawa ko ngayon, so medyo hina ngayon yung kinikita ko sa Facebook at saka sa YouTube. Nagra-racket ako dam, mga house to house, minsan mga birthday, sa mga dibo-dibo, comedy bar. Alam nyo naman yung lola nyo, kumakain ng mga bumbilya na punder. Dati sa mga comedy bar, kumakain ako ng waiter, ganyan. Huwag nga asahan palagi, no? Stable yung isang bagay na pinagkaloob sa atin ng Panginoon. Hindi natin alam dito, babag daw yung Facebook, babag daw yung YouTube. Every time namang mawala yung mga bagay-bagay na ibinigay sa akin ng Panginoon at saka parang hindi ako deserving, baka kunin. At saka syempre, alam mo naman, minsan pinapadanas lang sa atin mga ganyan. Hindi ako natatakot. Babalik ako sa bukid. Ganito kaganda, manggapas ako ng kawayan, trabaho ko sa palayan. Mag-swimsuit ka habang nagtatanim ka ng palay. So anong doon? Pinagbago ngayon at saka noon. Hindi pa ako natatakot sa mga iba dyan. Tuwang-tuwa na naghihirap ako. Ay, akala nyo lang yan. Kaya nyo happy kayo. Hindi rin kayo happy. Dahil achievement nyo lang, ano makita, yung mga taong kinakaingitan nyo, bumagsak. Yan ang kalugayahan. Ngayon ang successful nila. Lugang nipo ko. Alam puti-puti ng kilikili ko, ang puti-puti ng hita ko. Yung mga singit ko, ang itim-itim ng nipol ko, dam. Ito na yung... Ginuo ko, nagabaan ako. Ito yung problema ko, bakit ganyan? Yung maitim na part dito, yung nipple ko, dahil siguro sa edad kong 11, nagpapasuso na. Minsan yung mga ngipin, kasi ng mga boyfriend ko, putol-putol, parang ngipin, dinugong, dahil. So, sa kasuso nila, minsan, hindi pa balance dito, nagtutok. Sabi ko sa kabila, kawawa naman. Dapat left and right. So, ito, umitom lalo. Parang naputok ka ng lahar. So, kailangan turuan yung mga anak nyo, sa mga boyfriend nyo, magsuso sila, huwag palaging mag-focus sa left, dapat left and right para balance. Kasi yung isa pink, yung isa itim. Duh! So ayan po guys, medyo malandi po ako ngayon kasi Saturday, pag Saturday kasi, yan naman yung mga araw na binibigyan ko ng chance yung katawan ko na para din at least kahit paano makapagpa-change oil din tayo. Kailangan natin minsan maglandi-landi para sumayag. Kasi kung problema lang at saka obligasyon na entertain mo, wala katapusan dahil. Grabe ka, slow mo. Pagkatapos ng isa, may bago na naman. Parang resita ng doktor. Hindi na gusto. Basta pagkapunta ko sa siya sa umaga, yung mangga-mangga pa rin. Direkta tulon. Ayan po, wala tayong issue dyan pa sa mga presidente, no? O sa mga sino man mga liderato natin. Basta ako staples ako kung sino yung taong gusto ko. Wala tayong dapat ipangampanya dito kasi alam naman natin mananalo yung manok natin. May mga ganyan talaga. Pinaglalaban nyo talaga ang alam nyo na walang kalaban-laban. Ang manok ko may laban. Kumbaga hindi na kailangan ng bilamil o ano yan para maging energetic yung manok namin. Go na talaga yan.
Baka presidente namin si Marcos. Vice President namin si Sara. Diba? Tandem silang dalawa. Kaya good vibes na tayo. Kaya busy ako isang araw. Kasi may pagbabago. Sabi ko kasi change is coming. Not all the time ng gusto natin, gusto lang natin. Basta ako masaya ako. Mabayaran lang natin yung utang sa World Bank. Okay na tayo. Kung i-compare mo ko sa mga celebrities, sa mga artista, bala, hindi rin ako mahuli dahil may tsura din ako. Ganyan-ganyan na yung mga artista. Si Diana Subiri, ganyan lang yan. Maganda na. Tapos kumakain ng palaka. Ganyan. Oo. Believe yourself and follow your dreams kahit sa mga panaginip nyo. Sundin nyo yung mga panalangin. Mga panaginip nyo. Thank you Lord Sir. Busog na ako. Shoutout sa mga kaibigan ko, ha. Na-add ko sa FB, sa Messenger, ngayon sa Ikangkang Imba. Hindi ko kayo maisa-isa. Ang liit kasi ng pangalan nyo dito, So, hindi ko makita. So, i-shoutout, kaya focus ako sa shoutout, hindi ko rin makita, sira yung mata ko. Lumalayo ako dahil sa cellphone, kasi grabe yung radiation. Anuhin mo yung napakaganda mo, sikat ka, tapos wala ka na palang makita. Ay, buto man, saman. At saka ako yung pagkakibot ko, buto, ganyan dayo niya. Ayan po, ito na lang. Tapusin ko na ito na para papahinga na rin ako. Kung sa asim lang, asim ang pag-uusapan, kayang-kaya ko po yung asim. Kasi dinidilute din siya ng sarili kong acid sa katawan. So yung acid at saka natural acid, mag-aaway yan doon. Mag-inom ako ng tubig. So to the process, mailabas ko rin sa katawan ko, maiiwan yung natural acid, mananalo pa rin yun. Yung natural acid natin sa matakbo dito na maasim pag kumakain tayo ng asim. So nag-aaway sila. So more on water tayo mamaya. Pero kailangan ko makumpleto yung vitamin C ko para hindi po ako i-dextrose sa susunod na linggo. Kuyatan kasi yung trabaho ko, dahil ang hirap kaya ang buhay ko. Kung hindi ko yan dahil magkayod kalabaw, dahil walang magbibigay sa akin. Anuhin mo na yung palagi. Ang ganda mo, sikat ka. Swerte ka. Sana every time na mga ganyan nagsabi sa'yo, makonvert mo yun sa cash, siguro yumaman na ako. Dito, kahit ilang bisis ka sabi maganda, sikat, famous, idol kita, kailangan mo pa rin yung magkayod. Kaya hindi natin yan pwede ikain yung mga I love you na yan. Idol kita. Supporters mo ako. Kahit supporters kita, supporters mo ako, magtatrabaho pa rin tayo by all means. So, paano tayo makapagtrabaho ng bunggang-bungga kung katawan natin weak? Yung iba, bongga ngayon, sikat ngayon, sikat noon. Nakita mo pa ngayon, sunod araw, nagulat ka, abo na. So, hindi natin malaman. So, ako nagulat, ako dahil na, November 8. November 8. Second dose ko, complete vaccine na ako. So, Pfizer yung ginagamit namin. So, second dose, pwede ako mag-travel outer space. Mag-iipon ako kasi mag-travel ako outer space. Alis ako dito sa sa mundo natin. Nag-ipon ako 2 years para makabili ako ng sariling mundo. Doon ako yung titira. Ayoko lang may mga kahati ako sa tubig dito sa lupa. Ayoko may kahati ako dito sa mga hangin. Gusto ko ako lang gumagawa at saka gumagalaw sa mundo ko na binili ko. Dalawa pa lang. Kung sa asim lang naman na mga benepisyo sa katawan at saka hindi lang naman ako mamamatay, bakit ko hindi to gagawin? Kaya kong magmahal ng tao na hindi ako mahal. Charot. Kaya kong ibigay yung sarili ko sa taong ayaw ko. Dahil nalasing ako dahil. Minsan yung mga one night stand, grabe yung performance ko.
Kasi alam ko hindi na kami magkikita. Pumunta ako sa isla, dahil sa Iloilo banda. Nagpiesta doon. So ako naman, hindi siya pugi sa tingin ko kasi ako naman uwi, galing akong bayan, tapos pumunta kami sa isla. Dapat siya yung mag-adjust sa akin kasi ako yung maganda. Feeling ko lang yun. Ganun ako nang lalasing ako dahil tinira namin dahil mutso na Eagle King dahil na beer, mga 4 siguro na buti na litro. Pumugi sa akin, hindi ko alam yung ngipin ng lalaki pala, parang palakol ni Diba, yung ngipin niya mukhang maliit-liit na ng konti sa ngipin ng kalabaw. Grabe yung lips to lips namin doon sa puno ng kahoy. Tapos dinala ako sa may kubo-kubo. Ay, buto. Itom, ganyan kanipro. Magtitestimony ako sa mga nakaraan ko, guys. Manood kayo dito para at least kayo paano sabihin nyo, Erika Imbang marandi talaga, grabe performance, nagbubuhis buhay, namimigay na ng 150, grabe pa umungol, buhis buhay pa, nagmamuscle control, nag-deep throat pa. Ginawa ko na, hindi ko alam dahil dinalhan niya ako sa kubo-kubo dahil to the level in performance nila mo para magta-transform na po ako sa isang lobo super. Alam mo yung kubo dahil yung katre, yung parang higaan. Grabe yung ko. Naputol yung naputol yung sa paa ng dahil ng katre. So nung naputol, dumiritso kami ganyan. Tuloy pa rin ako yan. Ganyan ako, sabi ko sa isip ko, itudo ko na to kasi walang internet doon. Pangalawa, hindi ako sikat doon kasi isla. Walang kuryente. Umaasa lang sila doon sa sulo-sulo. Ay, kahit makita, yan doon yung akin, yan yung mga ovary, yan dahil may mga cervical cancer. Kahit makita, yan yung butas ko na para masabi yung sinkhole of tunnel. Kiver! Kasi, sa isip ko, bakit ako hiya? Itodo ko na to. Kasi bukas, uwi na ako, sasakay na ako ng ng lansa, yung maliit na baruto-baruto. Uwi na ako, at saka pinadalhan pa ako ng lalaki ng isda, at saka tuyo. So, tinudo ko na yun, dahil. Pero pag dito, yan dahil sa surrounding mo, pag tinudo mo, at saka mabidyuhan ka, at ginalingan mo yung ungol, kahit sa voice record lang, sabihin, grabe na bakla yan. Doon talaga, promise, simple ako na tao. Doon ko na talaga yung lagay na natin mga siyempre tao din ako mga ilang buwan din ako nangulila kasi wala din akong boyfriend, wala akong partner. So tinudo ko na dahil pagkatapos walang commitment, no extra feelings, no emotional invest, hindi siya nasaktan, hindi ako nasaktan, yung tawag doon, share the blessing. Hi ga, kung magkaroon naman kayo ng internet diyan at makita mo ako na, ay iyan pala si Erika Imbang, yung performance level. Oo, tapos libre lang naman doon at saka libre ko rin siya kasi hindi naman uso bayaran doon. Yung performance level ka talaga. At kasi happy po ako yan dahil umalis ako yung sa isla na nakangiti. Pag makati ka at saka gusto mo talaga mag-enjoy, kung isa kang bakla na gusto mo talaga yung sifting-sifty ka at saka makamot yung kate mo, punta kayo sa isla na walang kuryente. Parang Blue Lagoon. Love Rock Shield. Habang inabol-habol kanya doon sa mga buhangin. Kanami-nami, yung tutuod, yun yung natabo sa akong. Sabi ko minsan, sana all, no, hindi ka kilala ng mga tao kasi walang Erika, ganito, shoutout mo na, Erika pa picture. Oo, at least dire-diretso yung life mo doon. Alam mo, sinabi niya sa mga kaibigan niya, mamaya si Erika, mamayang gabi nandito na naman yan. Pakilala ko kayo sa kanya. So yung ang good for 1 year ko po na kung yung maintenance ko po na good for 1 year, na consume ko doon, good for 3 days. Ay, test blooming ako yun dahil, wala ano. Dumapati, kapani-paniwala. Bala kayo kung i-illusion nyo yan, paniwalaan nyo, basta experience ko yan. That's reality. Tao lang po ako. Kanami-nami, ganyan sa pamatyagan. Yung ilang taon ka rin dahil hindi nakasit. Parang yung sabi ko, tigang na tigang na itong makanting luti ko. Kailangan na taniman ng kamuti. Kasi umuulan, sabi ko mas maganda kasi umuulan. Mas masarap kasi malambot, basa kasing lupa.
Do kabaho mo niya sigarilyo nga klase yung kalamunding ni man. Oo, sa may chika, para hindi marama yung asim, ganon, magkwento ka tungkol sa mga nakaraan, tungkol sa mga nangyayari sa buhay niyo para Kailangan isang dila ko, ha? May dila! Pwede gawin pa maipay kung brown out. Ito yung kinakain. Ito yung lagi na yung makakawa yung chokomandi. Ito yung kinakain ko yun na yun. Hindi yung uso sa akin mga toblerone dito. Kung may toblerone, kaya yun na offer sa akin, tatanggapin ko. Pero pag wala, kaya ko na pa bumili ng chokomandi. Ayan po guys, my experience ko, no? So sabi ko sa inyo, hindi masyadong balahura yun. Full of experience and full of emotion and then very natural, pure organic. Ang lalaki na kabanding ko doon, walang toothpaste, walang toothbrush. Sabi ko nga, I love dirty but not too much dirty. So nag-adjust yung panlasa ko. At least, umuwi ako nakangiti. Pangarap ko talaga na maging bold star noon. Diana Soberi, yung idol ko noon. Rosana Roses, ang babae sa bintana. Bata pala ko, nanonood ako ng mga bold. Kaya gusto ko talaga yung gawin, yung mga ganyan eksena. Kaso lang, bago pa ako na magiging bold star, nagpakinis, nagpapayat, sarado na yung ibig sabihin. Saan ako doon? Papasok. Wala nang interest, puro lang exit. Kaslong gida. Ayan pa mga katikati, balat kamot-kamot yung pag-usapan. Dami na noon, mga manyakos. May mga ano, mga biga-biga, mga muday. Yung iba dito napiktuhan. Baka witi kayo dyan. Ay, Diyos ko. Ganito kasiksi. Walang cleavage. Tapos maitim yung nipple. Mga Arabo. Gumawa ako ng ikangkang imbang na bagong account. Ay, Diyos ko, puro ang mga Arabo. Shout out, ano talaga ako, attractive po ako sa mga Arabo. Akala na siguro, oo, easy to get ako, but hard to forget. Puro Arabo. So, naging followers ko na sila doon, hindi ko ina-accept. Oo, tapos pagka video call namin, sabi niya, accept me, accept me. Pag accept mo na ganyan, video call, nakita mo yung mga alien nila, Diyos ko, Ginoo ko, Lord. Yung iba, binawasan ng balat. Sa kanila, grabe yung mga balat. Hindi pa nabawasan. Paputol yung mga balat. Yan, gawin yung carpet. Mga walang pakinabang sa ibig. Makakita kaya gawa kayo yung bagong account yun. Dahil pag gano'n mo, puro Indiano agad sa Arabic. Anuhin ko sila. Hindi ko nga kaya mag-English. Nahirapan ako mag-Tagalog, mag-Arabic pa. Last na to. Kahiya naman to, hindi ko ito ubusin. Panindigan ko na, tapos ko na yung vitamin C ko. So, butyrase na tayo after nito. Bukas po, fresh na gulay na maluto. Talaswa. Ito yung chocolate sa amin, no? May ginamos. Baho, ito sa kang ni, Beltran. May kagat labi. Pag nag-filter, ako mukhang ang sarap ko, pati ako mismo na in love ako sa pag walang filter para sa suka. Wala man yung may kapanghatag start. Gawin nyo 500 yan, no? 20 na lang kulang. Para makakuta na ako dahil 480 na yung star ko. Oo. Dagdagan ng 20 dahil maawa naman kayo sa akin. Mahal naman yung kalamansi ko. 50 yung kilo ng kalamansi. Mangga, 40. Isang piraso. South Korea pa ito galing yung ko, mangga. Ayan, wala dito minawa sa akin. 480 lang talaga. Malayo pa sahod daw. Namit. Huwag yung imay yung mga pinagsasabi ko. Ganyan kami mga komedyante. Depende sa'yo kung bigyan mo ng illusion niya, bigyan mo ng katotohanan. Kung madala ko kayo sa aking mga
sympathy, kung madala ko kayo sa aking mga eye contact, mental telepathy, depende sa inyo. Pero kung may mga personal naman kayo ng pag-iisip, sabihin nyo bungang isip lamang yan. Kasi ang bastos na words, kahit ibigkas mo, kung hindi mo ginagawa, you're pure. Purity. Malinis. Hindi ka lugi sa mangga na ito. Puro laman, maliit lang yung buto. May mga mangga, grabe ang buto. Sa kilo, talo ka dyan, day. Bilhin nyo palagi yung mga mangga na maliit. Kasi maliit din yung buto. Puro laman. Yung mangga na malaki, day. Lumaki lang yan, pero ang buto, grabe, laki, day. Kalahati din ang laman niya. Aring buto, liit lang, Amo na ni ka na kuya buto. Buto. Kay kanugon, man ko hindi ko maurot to. May unod-unod pa. Sa amo dang yung mga ilonggo. Magka ako may siputay. Siputay. Ay, alam, may nagbigay ng 100 star. Na kompleto na talaga. Ay, 700. Ay, alam, nag-855. Thank you so much kung sino ka man na hinipo ng anghel ang puso ko. I love you, Rachel. Bilirosa, I love you. Ingat palagi, Madam Rachel, ha? Naway may liwanag ka. Naway ilayo ka sa UTI, dysmenorrhea, eczema, no? At saka, sana makita mo ng taong mahal mo. Alam ko marami na may nagmamahal sa iyo. Mag-ingat sa mga manluloko. Kasi may nagmamahal na sa iyo. Oo, may mga tao ngayon na sasulpot sa buhay natin. Lolokohin tayo. Tapos mo ni amo ni kaon ka mo ni imdan mo di tandu ay light di po gaburagwit gini ya. Matraffic naman tani sa unod sa CR. Ulang mainom kaway tabo. So ayan guys, no ang oras na draw. 7, 9, 10. Ha? 7, 9, 10. 7, 9, 10. Mga 8 na sa top. So ayan guys, sabulin natin yung time dahil may oras pa akong hinahabol din. This portion is brought to you by rubbing alcohol. Basta rubbing alcohol, cane sugar. Hindi na ko yung kasarangin dyan magpangkos eh. Patiliwiso na. Ayan pa pag umabot, ay la 1 to 1,250. Pag umabot ng 1,500, uubusin ko to ng star. Oo, nag-i-effort din ako. So just enjoy the moment na makikita nyo pa ako habang mahininga pa ako kasi hindi natin alam minsan. Hindi tayo sabay-sabay dito. Iwan ko po basa isa sa atin ang lumayas dito sa earth. So magkakawala na tayo dito. So kamasira na yung mga relasyon natin. At least, kahit pa paano nakapag-share kayo ng blessing sa akin. Ako nakapagpa-enjoy din sa inyo. So professional ang gumagawa nito. Hawakan ng 2 kamay. Kung hindi pa kayo nakatikim nito, nandiyan kayo sa Japan, ng mga kabataan nyo, hindi kayo nakatira sa mga bundok-bundok na part, no? Na kailangan mo mag-survive, no? Wala ka na makain kung hindi mo kakainin yung tubo. Hindi mo alam yung tubo na kinuha mo at saka kinain mo bago pala nilagyan ng abono yun. Baka luluputin ka din. So, kailangan mo rin kumain ito para lang ma-extend yung daily life mo. So, utak ko po ang buhay ko dito sa tubo na ito at saka sa mga niyog-niyog na kinain namin noon. So, di po kang nipol ko kay ito. Mambagin na karoon yung mga Arabo. I like you. Get your clothes. Tagpatanggal ko to. So, ayan. Ganito kahaba. Ganito katigas at ganito kalaki na tubo. Kaya ko kaya to. Ganyan lang Kuya Day. Napakasimple at saka normal na vlog. Simple na mga ganito. Ano pang gagawin ko? Magtumbling ko? Maghubad ko para sumikat? What for? Sikat na ya ako. Aminin natin. I have a 1.528 million followers dito sa page ko. And I have a malapit na po ako 1 million sa aking YouTube. Kaso lang tumigil yung pagkadami ng subscribers ko because tumigil din ako sa pagbablog last. And then, medyo pangit na yung content ko kasi sa mga kapanahunan ko kasi viral na viral. So,
okay na rin, nakatikim na rin tayo ng biyaya, pero todo nyo pa rin suporta yung YouTube ko. Dahil huwag nyo skip yung ads para kahit hindi kayo magbigay ng star dito, makatulong din kayo sa akin! Dito yung sa mundo ng ginagalawa natin, vlogger na idol mo, at saka followers mo, mahalin mo. Sila yung nagmi-maintain at nagko-continuous ng buhay mo. So yan. Kaya kailangan ko humingi ng star ngayon, nasa 1,500, 450. Kasi bukas punta pa ako sa dentist. Kaano yung ano ngayon, appearance sa dentist. Kayo tawa-tawa lang kayo ya. Oo. Wow, ang galing ni Rika kumain ng tubo. Ang tanong, sino mag-maintenance ng ngipin ko bukas? Nami pa ni Dan Unto ko lang, kalatakta ni karon niya. Ayan. Kung nanonood man yung mga prime minister dyan, mga obispo, mga ex ko ngayon, ito na ako ngayon, ganito kami kumain ng tubo. Oh. Tamis-tamis. Buti pa yung ano, sentral. Kasi pagpasok ng tubo, yung katas, labas na rin yung mga ganito. Dito, ako pa yung gigilin, bunganga ko, day. Tapos yung, ito itapon ko sa ibuga ko yung, ano, lunukin ko sa ngipin mo. Kailangan, hindi yung ngipin mo, kailangan hindi made in China. Kasi kung made in China, baka mapahiya ka lang dito sa live mo. Ganon ka lang ganon, tapos ang ngipin mo, nakadikit na pala dyan, So, ayan, pag gawin nyo ng 1,415. 1,500 po yung kuta ko, madam. Hindi nyo kayang ibigay yan. Kasi pag hindi umabot ng 1,500, baka magkawalan ako ng internet dito. Shoutout pala dyan, ipaki-support nyo po yung friend ko, mga nag-online selling dyan sa aking page, si Luxurious Pearl, yung kaibigan ko sa Japan, at saka si Madam Ibit Yamamoto, siya po ay reseller ko ng, distributor po siya ng Slimming Key dyan sa Japan, Yamamoto Brand Oasis Incorporation, at saka syempre si Madam Pearl Joy Castro sa taong sumusuporta sa akin, sa mga tulong sa akin, hindi pa ako vlogger, nandiyan na siya to support, ang tao talaga, kahit sikat ka o hindi ka sikat, kung gusto kang suportahan at may tiwala sa'yo. So hanggang ngayon nandiyan siya. So nawalan ako ng sahod, sila po yung taong tumutulong sa akin. So may mga online sila dyan. Go na kayo, mura yan, mga branded talaga yan. Maubos mo to, tapos mga ganito, dalawa ganito maubos mo. Bukas i-insulin ka na rin. Hindi naman lahat ng all natural makakatulong. Screenshot. Tapos, screenshot nyo, tapos i-post nyo. Ilagay nyo sa inyong mga caption, yung taong walang arte-arte. Ganyan, yan ang gusto ko niya. Yun. Pwede nyo pang ma-ID yan. Yan ang gusto ko yung sabihin nyo. I-screenshot nyo yung facial expression, sabihin nyo. Yan ang babaeng gusto ko, walang arty-arty. Okay. Katiga. Agay. Ay, wala pa ko kalabot. 1,500 mo. 1,415 lang. Unto ko na makakas na yan. Malapit na ako sa kuta, 1,500. So yung ipin ko parang bibigay, Kailangan ko pa magpa-dentist bukas. So namin ka dentist, subong man, sa kay Igel, sa anak ni El Sofia. Pupunta ako doon. Kailangan ko, yan. Sikrito ko para gumanda yung ipin ko, dahil. Sa isang linggo, 2 beses ako mag-toothbrush. Martes at saka Biyernes. Titipid kami ng toothpaste. Sa totoo lang pala dati, totoo lang, sinasabi ko lang yung totoo. So una, bago ako yun maka-toothpaste dye at maka-toothbrush dye, kung, di ba may mga pista-pista, magiging konsorte ako doon sa Queen. Nanghihirap pa ako ng toothpaste sa kapitbahay. Alam mo dati yung close-up na toothpaste, yung happy toothpaste ba yan? Kinakain ko yan, ang tamis-tamis. Oo. Makahingi pa ako ng toothpaste sa kapitbahay, saka pa ako mag-toothbrush. Gumanda naman yung ngipin ko.
Last na lang to, ho. Ayan, 1,560. Ayan, to, okay na yan. Ayan, nakakota na tayo. Tama na yan. Kunting kimbot na lang, makukuha ko na yung 36-24 no more. Nabahita statistics. Barbie ang mukha. 2x2 ang baba. Hi, Erika Imbang. Napakaganda-ganda. 40-year-old, no? Barbie ang mukha. Tambutso ng Rusi ang baba. Ah. Iwan ko paano. Nakalimot na ko paano kumain ng tubo dahil. Ako lang nakakagawa na vlogger niya, nag-i-import. Kung minsan, at saka corny. At least, nag-i-import. Hindi yung palabas-labas, boobs. Ako wala, ako ipalabas dito. Ang itim pa ng nipple ko, ang teamso ko, I have nothing. So, kaya po ako nag-i-import para at least kahit papaano yung mga viewers ko hindi bitin. Lalo nagbigay kayo 1,700. Gawin nyo ng 2,000. Yan! Nilalagyan nyo pa yan ng butal, ah. Nasa yun na. Kasi mag-overtime ako kasi. Scammers night ngayon dahil kasi pabayad sa wifi. Dito kayo kinukuha. Ang totoo ko, sa totoo lang, hindi naman Facebook yung nagpapasahod sa akin. Kayo man dahil. Totoo ba ako na-realize ko bakit ako magiging loyal sa FB? Dapat magiging loyal po ako at magiging diehard sa mga audience ko kasi sila talaga yung nagbibigay sa akin. Facebook kaya kumukuha na 12%. Sa 50 stars na binigay mo, 25 stars sa kanila. Oo, nandiyan lang sila. Grabe, no? Ako yung dito. Kailangan ko pa kumain ng tubo. Tapos 25 pesos na sa akin. Sa next pan ko pa yan makukuha. Pambayad pa yun sa internet. Yung FB, upo-upo lang sila doon. Tapos i-report ka pa ng mga audience na ganito, ganyan. Pagkatapos maapektuhan pa yung ano mo. Yung report na wala naman yung report. Nag-report lang. Yun pa yung paniwalaan nila. It's not fair. Pwede ba ipatulpo yung ano dyan? Huwag ka lang. Tiga-tiga. Galit dahil. Ganyan ako mag-perform sa comedy bars. Paano ko yung haba nito? Kailangan i-ganyan. Paano ni Shaman? Hello! Sa mga hindi pa po nakatikim ng tubo. Punta po kayo dito sa Mursiaday. Laki-laki ng tubo dito dahil saka dito sa amin nga. Ang daming tubo dito. Yan ang kinabuhayan ng mga tao dito. Dahil sa tubuhan, maraming tao dito dahil nabuhay. Oo. Yung iba namatay lang sa tubuhan. Di talaga nakatikim ng masarap na buhay. Yung boss nila, yung owner ng tubuhan, yung mama niya, nakabili ng chopper. Yung tauhan nila kay Chinilas. Hindi makabili. Dapat bigyan sila ng award kasi sila yung nagpapayaman sa ating bansa. Basta sardinas. Kagkalamay, Victorias! Ganyan ako yan, day. Jackie Forster na may pagkaano. Look alike, my name is Jackie Forster, ang babae nagpatibok sa puso't damdamin ni Benji Paras. Ang babaeng magaling bumuhay sa mga patay na ugat ng kalalakihan. At naniniwala sa kasabihang, mabuti pang ice cream, dinila-dilaan. Mabuti pang unan, hinihiga-higaan. Ako! Kailan nyo ako higa-higaan, diladaan yung tanong bigay 1,000 star, 1,000 to. Di, Manson, pahingi po ng tubo, mukhang ang sarap niyan, Erika. So, thank you so much, Bia. Mason, I love you. Bia, 1,200. Totoo ba yun? Ay, totoo. Bia, sa'yo ang unang kagat. Dahil 1,200 star, ikaw ay celebrity ngayong gabi. No, ilayo po kayo dyan sa mga masasamang elemento. Ipag-pray ko po kayo, Madam, palagi, Bia, no, Mason. Ayusin natin ito, hindi ko makita. Bia Mason, totoo. 1,200 stars ang binigay niya. So, ipanalangin po kita mamaya. Di baling pudpud na yung tuhod ko ang unang luhod sa'yo.
Thank you, Madam Bia, no? So, ayan po. So, ayun, napaka-generous na tao sa buong mundo. Yes, first cousin ni Mama Mary siguro to. Bait-bait. Dagdagan mo pa, Madam. Thank you, Mami. Wag tayo masyadong spoiled sa ating mga viewers. Thank you so much, Madam. No? Napakabait mo po dahil binibigyan mo po ako ng star. Yung iba binigay na sa akin, star apple. Drawing. Hindi nyo kayo pagkunak-kuana. Kay grabe ko yung bang it katubo. Ay. Gusto nyo po magbuwis buhay ako mga madam? Oh. Maabot na to ng 5,000, no? Magbuwis buhay. Balatan ko to gamit dila, eh. Dila, hindi ngipin, gagamitin ko dila. Boyfriend ko nga dati noon, dinilaan ko lang itlog niya, naging balot. Nabaong. So sabi, hindi ka imbang, grabe yung dila, mang init. Bago ko yung dumila sa mga boyfriend ko, dahil yung dila ko yun, dahil nilagay ko na sa ubing toaster, ya. Agar. Tigagid ya. Lord, bigyan niyo pa ako ng lakas pa. Sana yung ngipin ko bukas kumplito pa. Pasubo na tayo dito. Kaya naman to, naka 3,000. Kaya naman to na yung tigilan. Ubusin ko na lang to na yun. Oo, 500 tumawat ano. 500. Kumplito pa ba? Mine? Ayan. Grabe, bala ako umakyat ako sa mga niyog day. Pagdating doon sa niyog day, doon ko binabalatan yung niyog sa taas ng niyog, tapos iniinom ko yung tubig. Grabe yung talent, no? Feeling ko talaga yung sa skills, abilidad, energy, lahat pinagkaloob sa akin ni Lord. Yung hinihingi ko na gusto ko sana na magkaroon ako ng butas dyan sa baba, yung sugat na hindi ko magaling, hindi yung pinagkaloob sa akin. Dahil kung binigay siguro, dahil iwan ko. Pati siguro mga pari, siguro pati sa Kristan siguro, pati mga barangay tanod. Kaya no, dami-dami na nagbigay ng star. Ayan po talaga ang gusto nyo. Naghanap kasi ako ng mga ginagawa ko dito sa live para mag-enjoy kayo. Ayoko ng chismis, ha? So, ito na lang. Okay. Dahil mo kakas na gining isa yan. Ilan tayo, kik ko sa lalampaw na. Dalagid dam, ha? Sa susunod, balatan ko ng kutsilyo. Kung may binangon ko na. Kabila lang. Tigas kasi ng buko ng tubo, ha? Agay. Ganito yung asawa mo, kaganda, kakasiksi-siksi. Grabe, nagbubuwis buhay, nagdi-deep throat, pati ihi, iniinom. Tapos ganito kumain ng tubo. Ano pang hinahanap niya? Magaling pa magluto. Grabe, umungol, family-oriented. Yung isang bagay lang hindi binigay sa akin, yung butas dyan sa baba. Na pumunta sa kaibigan ko na hindi naman sa deserving. Mimiga ko yung brother na parang hindi talaga bagay sa kanya yung Pikachu. Sayang, naging design na sa katawan niya, parang flower base na dumikit doon, hindi ginagamit. Ay, kung sa akin niya ibibigay yun, Diyos ko, ano man yung ako na yun. Siguro pati mga lamok siguro makapasok pa. Katol-katol. Pero kakinis-kinis, gadyo mo. Hindi ko alam kung ano yung sandali lang, break time mo, sakit yung ngipin. With this sweats naman tayo. Iba naman kainin ko, dahil. Tao naman siya. Katig-agad niya katubo. Ginas-Thailand naman ka mo. Wala ko man yung ginausap, Mayo. Susop-sop ko lang yung aboy to. Ano ko iya? Luputon, tas hello, Chimil. Chimil, I love you, Chimil. Saan ka ngayon, Day? Shout out pala dyan sa taong napakakiti lang utak, no? Na sinabihan niya ako, Day, di ba nagbablog-vlog ako dito, nagla-live ako dito na kumakain. Siyempre, nag-i-import din ako noon. Nag-i-invest din ako ng emotion doon. Love ko rin yung work ko. Nag-comment siya sa akin, no? Sabi niya, napakakitid talaga ng utak ng ibang tao. Hindi natin masisisi bakit ang gulo-gulo na ng mundo. Kasi maliit na bagay, pinapalaki. Na marami siya dapat intindihin ng mga alikabok sa bintana nila. Marami siya dapat gawin kung paano yung mapaputi yung hita niya, paano yung mapaputi, mapapink yung nipple niya, tulad sa akin ang itim-itim. Nag-comment siya doon. Magtrabaho ka, hindi yung
Sabihan niya kung magtrabaho ka, hindi yung magkapira ka lang sa wala kang ginagawa. Hoy, sa tingin mo, ano yung ginagawa ko dito? Ho, gapangos ko tubo, nga pertika-tika-tigang ang unto ko, ho? Para lang kumita din ako. Ano pag yung mga trabaho ang gusto ipagawa sa akin? Mag-magic ako dito para itsusin ko yung lahat ng tao sa buong mundo. Yung hawak kong papel, gawin kong kuniho. Ito yung talaga, organic. Ito yung trabaho mo. Hindi lang yung porket nga, karpintero ka, karpintero. Sa ako niya dito, kahit hindi ko yung karpintero, grabe rin yung effort ko. Yung iba dahil hindi nila maintindihan. Dahil mambala na sila yan, masabi sila nga, magtrabaho ka rin ng hindi yung magkapira ka na wala kang ginagawa. Kung sino pa yung hindi nagbibigay, yun pa yung nagreklamo. Ay, grabe na mga tao. Sobrang kitid ng utak ito. Hindi natin ma-please lahat ng mga viewers natin dito sa Facebook. Kaya sabi ko sa inyo, ako na lang mag-adjust. No? Hindi ko talaga papatulan yan sa ignore the ignorant ko. Kasi ang tanong ko dyan, as long buhay tayo dito, dapat maging masaya tayo. Sa mga taong hindi naging masaya, hayaan nyo sila. Sabihan niya kung magtrabaho din ako. Huwag na lang yun. Sa tingin mo ba vlogger ako, Ilonggo. Ipaprocess pa ng utak ko yung words na Tagalog. Ibubuka ng bibig ko. Kumakain pa ako nito. Habang kinakain ko ng ganito, yung tamis, pinapasok ko sa katawan ko. Bukas yung insulin pa ako. Itatapon ko pa to. Buti pa nga yung rice mill. Umiiba yung bigas at saka yung balat ng bigas. Isang process na lang. So ako yung manual, giniyada yung may mga pato pa ako yung minsan na props. Akala nila siguro maganda-ganda lang itihan ka sa pato sa likod mo. Nga kabuk-baho sang iti to ng gabi maligo ka. So akala nila yan madali lang yan dahil. Hindi naman lahat ng ginagawa ng vlogger palagi hardworking. May time din minsan na utak mo dito ang gumagana. Paano kaya mag-entertain sa tao na 1,000? Paano ka sa tao bigyan ng mga ganyan na 3,000 stars na kung wala kang ka-ipot-ipot dito kung alinganga ka di imo ya? May pa naghalay ka na imo ya ka lupak to sang iti ka manok guro na ka-income ka pa sa hindi bala. So mo na iya. Ilonggo ikaw wala gayo. Buka bayo. Bukas na natin dyan. Nga requirements dito pag nagbigay ng star, ubusin ko talaga to. Bukas mo to. Hindi naman ito mapanis. Dahil next month pa naman ito tutubo. Ha? Kit na lang ipin ko. Tawag mo na ako sa doktor ko. Oo, yung doktor ko kasi wala dito. Natulog si Dr. si Rizal. Doon tatanay doon. Buta sa baol, baka tumakbo yung So thank you so much po sa all star senders, sa mga taong sumusuporta sa akin. Kasi alam nyo naman, yung buhay vlogger, no? So aminin natin, hindi tayo hipokrito dito. I don't want to hypocrite person. Kailangan ng tao, ang tao, para mabuhay. Kailangan natin kumain para may kakain din sa atin. Pag ang buhay natin, output, input, napaka-refreshing. Huwag lang puro pasok, dapat may labas, diba? So sa tingin nyo yung kinikita ko dito, pupunta rin sa mga tauhan ko, sa mga charity ko, sa mga tao na sa paligid ko, sa pamilya ko. Hindi ko ma-inabuse yung pera dito. Maliit na bagay, malaking tulong sa bawat isa. Thank you. God bless, pamaligo pa po ako. Ang ginamos, ilalagay sa rep. Yun. Tingnan nyo bala yung pagkatapos bala maglamang mukbang dito yung bahay namin parang alam yung parang pinagpilian ng pagpag doon sa nan ako pa na maglinis. Wala ko yung katulong dito. Yung may katulong yun dahil minsan hindi naman sa lahat ng katulong masama. Ayoko na may katulong. Kasi pag may katulong kang hindi mapagkatiwalaan, pag hindi mo yan pinahiram ng pira, tapos yung sahod puro cash advance, aalis yan pag hindi mo pinahiram ng pira. Pagkatapos pag medyo nagtampo-tampo yung sayo, chismis ka niya. Sige ka imang, grabe tumuwad yan.
Si Erika Imba, yung panty, yung mga igit. Wala utot. So ayaw ko kasi na may nakakaalam ng mga nangyayari dito sa bahay namin. Kasi ayaw ko kasi na may mga ibang tao. So kung may katulong man ako siguro, ayaw kong taga rito. Kasi